Kung pwede palang turuan ng puso na huwag kang mahalin. Wala eh, minahal na kita eh. Meron naman ako, kung nang flex ka nang wala ka, yun yung pagyayabang. So, paano na? Tagal ko na nanligaw sa'yo. Alam mo ako kasi pag ako nanligaw, isang one click lang. Mataas na yung isang linggo eh. Wow! Deserve mo naman eh. Ganda ka. Bagay tayo, gwapo ako. May kotse ako. Ano pa? Normal talaga bang sinasabi yan kapag nanliligaw? Kung ano man, flex? Piniflex ko kasi meron naman ako. Kung nang flex ka nang wala ka, yun yung pagyayabang. Ewan ko ba, Tisay, pero sa'yo ko nahulog eh. Kung pwede palang turuan ng puso na huwag kang mahalin. Wala eh, minahal na kita eh. Lord, hirap po magpigil pero nabubuisit na ako. Pero sige, pagtsagaan ko na to. First thing, pupunta tayo sa inyo. Papakilala. Pero siyempre, daan muna tayo, pahinga muna tayo. Alam ko, pagod ka. Pahinga sa? Ako bahala, siyempre. Ay, hindi ko maintindihan. Hawakan ko yung kamay niya. Bakit mo hinahawakan yung kamay ko? Ano masama doon? Hawak lang naman Tumitingin tuloy yung mga tao. Hala, hawak kamay lang. Ang bagal naman. Wow, enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.